Hello po guys, ayan nagbabalik na naman ang inyong kaibigan na si Amelita di Pataranta. Ayan, nakita niyo po yan guys. Ayan yung kanilang tulay sa ilalim. Ayan, dinadaanan ng mga barko nila. Ayan. Ayan ang kanilang barko, oh, dumadaan. Oh. Tapos ayan yung kanilang ilog, ang daming lumilipad ng mga ibon guys. Ayan, bababa tayo. Super bababa tayo. Babalikan uli natin yung pinanggalingan ko kanina kasi ayan po yung kanilang barko. Ayun. Tapos, ito naman yung kanilang mga barko din pang industry. Ayan. Tapos, babalikan natin uli yung mga swan kasi na-delete yung aking video kanina. Walang dyan. Ayan, makikita nyo po yung aking background guys. Hindi na po green na green, hindi na po katulad noon na nung summer pag nagbi-video ako. Ayan, yung mga kahoy po nila, yung background ko before ay green na green. Kasi falling leaves na po yan. Ayan, oh, nagiging yellow na po siya. Parang mga bulaklak na yung color ng dahon nagiging yellow. And then, ito po ay nagiging ayan. Yan po ay yellow, brown, and then maglalaglagan na po yan guys. Ganun po ang tapos ayan po yung kanilang barko, oh. Punong-puno ng mga ibon. Sana ba yung barko nila? Ayan. Punong-puno ng mga ibon. Ayan yung ayan guys. Ayan yung oh my god. Ayan, makikita nyo po yan dyan. Ayan. Umiinit po dito guys. Kaya lang, kahit mainit is malamig po siya. Kaya yung mga ibang tao po dito, nakabunit. Ako hindi. Ayan. Ayan po yung kanilang ilog guys. Malinis. Ayan. Tapos kung makikita nyo po guys, yung sa kabilang ilog, yung kanilang mga green flowers noon, green na green. Ngayon po ay yellow na po. Kasi falling na po. Magpo-falling leaves na po sila. So, pag winter po, wala na pong mga dahon yung mga kahoy na yan pagdating ng December. Ngayon, yung dahon ng mga kahoy, parang akala mo mga bulaklak, yellow, brown, red. But actually, hindi po sila, ayan. Tingnan nyo po guys, yung steps papunta sa kanilang ilog. Ayan, may steps po siya. Tapos, pagdating naman po dito sa buong kailugan, ayan po. Bali, po siya, puro tanim ng mga halaman and din mga batuhan. So, hindi po siya nakasemento. Ang nakasemento lang po guys ay yung itong steps po na dinadaanan ko po. Halimbawa ito. Yan lang po ang nakasemento guys. Para ito po yung talian ng mga barko. Tapos ayan, may number po yan. And then guys ay ito, may basurahan din sila dyan. And then ayan, nandito tayo uli sa aking paboritong mga swan at wild duck, swan, at saka may mga ibon, wild birds, at saka yung kalapate. Ayan. Ayan po guys, oh, parang lang.
Parang hindi totoo. Pero mga buhay na buhay po yan dyan sila. Oh, makikita niyo po yan. So, ayan. Buhay na buhay po yan sila. Oh. Oh. Ayan. Ganun po siya ka ganda yung kanilang ilog. Ayan. Malinis yung ilog kaya buhay na buhay yung kanilang mga wild yung swan. Ayan. Ayan, akala mo yung background ko ay ano, hindi totoo, pero ayan, totoo po yan, live na live po yan sila guys, mga buhay na buhay po yan sila, sama-sama yung mga wild ducks. Ayan, may nagliliparan. Ayan, so far. Ayan. So, guys, hanggang dito na lamang po ang ating video. At, ayan. Dito rin po, sa kahoy na to, makita nyo, ayan, puno din po siya ng mga wild birds, kalapate. Sama-sama po din sila. So, kailangan po talaga alagaan natin ang ating mga puno at ang ating ilog. Ayan. Para lahat po masaya. Masaya yung mga birds, mga wild birds, wild ducks, lahat. At malaya silang nagliliparan, malaya sila sa kanilang buhay. Parang mga tao lang. So, thank you guys for watching. God bless. Hanggang dito na lamang po. Putulin ko na po itong aking video ito. Ayan, hindi nakakasawa kasi nagliliparan yung mga wild ducks, wild birds.